play it safe. I might play a little dirty someday, and I'm following fate. They say I'm the chosen one. Well, I know what it takes to be a king. Be the song everybody wanna sing. Bring harmony and be the chosen one. What fortune lies beyond the stars? Those dazzling heights too fast to climb. I got so high to fall so far, but I found heaven as love swept. Magkakilala kami dito sa church namin. Nung mga youth pa lang kami, madalas na kami magkasama kasi nagtitinda kami ng ano dati, for fund ng youth, yung kwek-kwek. Kami yung dalawa yung namamalengke, tapos kami rin dalawa yung nagluluto. Kasama kami sa music ministry. Hanggang sa yun, naiwan na siya sa music ministry. Ako nagstay sa youth ministry at saka admin ministry ng church namin. Nagkaroon kami ng problem ng ex-boyfriend ko. Na-comfort nila ako. Naging ano kami, mas close friend pa. Pero hindi ko na malaya na karoon siya ng interest. Hanggang sa ayun, ha-develop. So, nagsabi ako sa kanya na kung pwede ba ako manligaw. Tapos yun, nagsimula dun na manligaw na ako. Akala niya nga nagtitrip lang ako eh. Akala niya nagbibiro lang ako. Pero yun pala, totoo naman. Kasi seryoso naman yung sinasabi ko. June 10, birthday niya, yun yung araw na sinagot ko siya. Nagsasabi na siya ng, "Will you marry me?" Ako, nag-yes lang kasi parang kung joke lang ba, ganun. But this 2018, nagpunta kami ng Mount Daraitan, nag-hike kami, and then dun niya sinabi na ready na siya, pakasalan ako, hihingi niya na yung kamay ko doon sa magulang ko. Then by 2019, which is ang aming 10-year anniversary, as boyfriend and girlfriend, yun yung binabalak namin na araw ng kasal namin. Hanggang sa nag-decide na kami na patuloy namin itong 2020, kahit ganitong merong pandemic. College, direk ko, mahal ko, sweetie, araw na ito, papasalamat ako una sa Panginoon dahil ikaw yung nakakita ng kagandahan ko inside, though physically hindi ako ganun kaganda, pero ikaw yung nakakakita ng magandang larawan sa loob ng puso ko. Pinadama ng Panginoon sa akin yung pagmamahal niya through you. Asahan mo, lagi pa rin ako nandito tulad ng mga pinaranas ko, pinaramdam sa'yo. For 11 years of being boyfriend and girlfriend, nandito pa rin ako sa'yo. Mamahalin pa kita lalo, magiging katuwang mo, magiging kasama mo sa mga gawain, lalo sa gawain ng Panginoon. Sabay nating aabutin yung mga pangarap natin bilang mag-asawa, sa ating pagbuo ng pamilya. I love you very much. Hi Julian, siguro ang laging patandaan na patuloy kitang mamahalin hanggang sa tayo ay tumanda, hanggang sa tayo ay magkaroon ng anak. At patuloy kong panalangin ang pagmamahalan natin sa isa't isa ay patuloy na mangibabaw. Pinapangako sa iyo na ako ay magiging mabuting asawa, magiging mabuting ama sa mga anak natin, at patuloy kitang mamahalin sa abot ng aking mga kaya sa tulong at biyaya ng Diyos. I love you. Jello, tinatanggap mo ba si Julian bilang iyong asawa at pakakamahalin mo bilang iyong kabiyak habang kayo'y nabubuhay? Opo.
tinatanggap mo ba si Jello bilang iyong asawa at makakamahalin mo bilang iyong kabiyak habang kayo nabubuhay? Pinakamamahal kong Julian na mahalaga at binigay ng Diyos sa aking buhay. Ako ay nangangako na patuloy kang mamahalin habang ako ay nabubuhay. Kung ano mang mga pangarap ay patuloy natin tutuparin ng tayong dalawa ang magkasama. Pinakamamahal kong Angelo, Derek ko, mahal ko, kusang loob kong inasasakop una sa Diyos, pangalawa sa iyo dahil ikaw yung binigay ng Diyos sa akin. Susuportahan kita, sasamahan ka sa hirap at sundawa. Mahal na mahal kita. Pinagsama nga ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng tao. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Make him what you want him to.